So, ayan guys, gagawa tayo ng pinto bean and spinach salad. So, kailangan natin pinto bean. Ito guys, nalaga na siya. Tapos, dinrain ko na siyang maigi. Ito namang spinach na ano ko na siya na steam. So, kaya pwede na tayo magluto. Kailangan natin ng onion leaves, pressed parsley, lemon zest. Kailangan kong konting lemon sauce mamaya and tomato blender, mustard, olive oil, vegetable powder, salt, and black pepper. Always naman black pepper. And I need butter. So, start for cooking na guys. Samahan niyo ako magluto. At huwag kayong magsawang manood ng aking mga video. This is a healthy salad. So, dito, magpapanit tayo ng kasirola o pot. Kawal, depende sa gusto nyo gamitin. Lagyan natin siya ng olive oil at konting butter. guys, gagawa tayo ng beef steak ulit. Beef steak plus boiling vegetable, potato, carrots, young corn, onion, and
green beans, yellow and orange pepper. Kaya meron na tayong mushroom sauce, salt, black pepper, and olive oil. Yan lang ilagay ko, guys. Tapos, marinate natin siya mga 30 minutes. And, ihawin natin ng konti yung vegetable. Ganun lang, ipainit lang natin sa kawaling may mantika.
gagawa tayo ng sauce ng beef steak. Kailangan natin ng mushroom. Hugas na to guys ha. Hugasan nyo mabuti. Ilagay sa blender. Lagyan ng 1 pack ng cooking cream. Ayan. Mag-melt tayo ng konting butter. Saka nito papakuluin yung sauce. So, mushroom sauce with pepper. Lalagyan natin ng konti. Salata. So, it's ready na guys. Pinto beans, salata, dan. Sauce ng beef steak. And may vegetable. But ang dami. Kasi andito lahat ng ang daming bata.